Yeah, so hello mga Ka Borj. My name is Ryan and this is BorjTv and welcome sa aking channel. So ayun, another day of vlog na naman and 1 week din ako na hindi nakapag-upload dahil medyo busy tayo. So isi-share ko lang sa inyo ngayon yung aking gagawin. Bali, magpapalit tayo ng kadena. Dahil yung kadena kong 9 speed, weekly na. Bali, ilang beses na ako naputulan, mga 3 beses na ako naputulan kaya medyo maikli na siya tapos hindi na siya umakyat sa mataas na plato. So, kailangan palitan na natin. So, yung pinalit ko, hindi siya bago kasi pag nagpalit ako ng bago, magpapalitin ako ng bagong cogs. So, yun. So, before we start mga Ka Borj, mag-shoutout muna tayo. Shoutout ko lang yung lugar kung saan ako lumaki. So, shoutout ko muna yung aking lupang sinilangan. So, yun, sa lahat ng mga kababayan ko dyan sa San Jose, Palay City, shoutout sa inyong lahat dyan, lalo na sa pamilya ko. Sa kay Utol, Yubeb, kay Papa ko, Rodolfo, saka yung sa kanyang pamilya, shoutout sa inyo, at saka sa lahat-lahat ng mga kababata ko dyan. At sa mga utol ko kay Ipil, kay Ron, kay Taba, kay ng Beverly. Yun, ingat-ingat tayo palagi. Keep safe tayo and stay fit. So yung mga boards, lalo na sa lahat pala ng nag-subscribe ng channel ko, thank you sa inyo. Thank you sa lahat ng mga sumuporta ng channel ko. Yun lang mga boards, let's go! So ganito yung tamang paglagay ng kadena sa chain cutter mga Ka Borj. Dapat naka-align ng maayos yung bakal na tutulak sa pin ng kadena na to para madali siyang matanggal. So ayun mga Ka Borj, na tanggal na natin yung pin na nagdudugtong sa kadena. Madali naman siya gawin pagka may chain cutter kayo. So ayun, tatanggalin na natin yung lumang kadena, hindi na natin kailangan yan, pero kailangan natin itabihan kasi pwede natin gamitin yan pang dugtong in case na maputulan tayo ulit. So yun, mga kadena na matitibay, Shimano, KMC, yun, mga ganun. So ito na mga Ka Borj, papalitan na natin ng yun, yung kadena to is 10 speed at yun, nabili ko to slightly used lang. Okay naman siya. Pero yung yung cogs ko is 9 speed. Compatible naman siya kahit 10 speed yung kadena. Kasi 11 by 42 teeth naman yung aking cogs. Tapos pala mga Ka Borj, wala akong missing link. Yung binili ko to kaya yun. So dahil yung kadena to is walang missing link, yung ginawa ko ganito. So ganito yung tamang pagputol guys, dahil pag wala ko yung missing link, kailangan yung pin hindi siya tatanggalin ng buo. Dapat ganito lang mga Ka Borj. So ayun mga Ka Borj, naghihingi na ng dede yung anak ko, so commercial break muna tayo. This portion is brought to you by Lacton. Inom lang ng inom. Oh. So ganito mga Ka Borj yung tamang pagputol ng kadena. Dapat yung pin naiiwan pa din. Mabilis lang siyang idugtong gamit yung chain cutter. Yan mga Ka Borj.
So ito mga kaborj yung tamang pagkakabit ng kadena. Dapat yung pin nandyan lang. So ayan mga kaborj, na nakikita niyo sa video, yan yung tamang paglagay ng kadena sa chain cutter. Yung pin na yan, ipupush yan ng bakal ng chain cutter para mag-lock siya, at make sure na dapat naka-align yung pin na yan ng maayos para yung takbo ng kadena niya sa cogs hindi siya tumatalon-talon. Minsan kasi tumitigas din yung chain links na yan pagka hindi maayos yung pagkakabit nyo ng pin pag may nakausli ng konti. So yun lang mga kaborj, basic tips lang yun. So kita-kits tayo sa sunod na video. Salamat sa lahat, and sa lahat ng mga hindi pa nakapag-subscribe ng aking channel, please like, comment, and subscribe, and hit na rin yung notification bell para updated kayo sa latest na video na gagawin ko. And yun, that's all, and dito na nagtatapos ang aking vlog, and thank you so much sa lahat ng sumusuporta at naniniwala sa akin. Thank you so much sa inyong mga lodi, mga ka Borj, mga ka rock and roll ko dyan. Thank you so much.